So hindi ho natibag si Director Matibag. Ngayon pong araw na ito, I'm quite certain bukas hindi po siya matitibag. First before the questions. Marami mga sinabi kanina, hindi ba? At una sa lahat, ang hindi natin na maintindihan po rito, yung po nga pinagsasabi ng depensa na chismis lang po ang ilan sa mga bagay na inilahad ni Director Matibag. Ang tanong ko ho sa depensa ngayon ay paano naman naging chismis yung pong pagbabanta? Paano ho naging chismis yung pong continuing threat of the Vice President and her family against the President and his family? Hindi ba? Paano naging chismis yung pong meron pong open, active investigation ang NBI itself, led by the Director himself, para tukuyin po yung persons of interest. So hindi ho chismis yun. Aktual na investigasyon po ito, mga kaibigan. So hindi ho natibag si Director Matibag. Ngayon pong araw na ito, I'm quite certain bukas hindi po siya matitibag. At I think we also take exception to the manner by which a question was posed relating to testing the credibility of Director Matibag doon po sa pagtatanong patungkol sa kanyang asawa, si Congresswoman Ann Matibag. Nakakatuwa kasi ang totoo, hindi ho kailangan magpaalam ni Congresswoman Matibag sa mga kanyang desisyon bilang kinatawan, elected na kinatawan ng isang distrito ng Laguna. Kasi meron namang sariling pag-iisip si Congresswoman Matibag in the same manner na meron ng pag-iisip, desisyon si Director Matibag sa kanila pong mga karera sa buhay. So we find that there is no relevancy in testing the credibility relating to that particular point. No? So I think that needs to be stated, and we're opening ourselves to